Magandang umaga sa inyo mga master. Mayroon na naman tayong panibagong gagawin ngayon. Isang Camel brand ng washing machine. Masakit daw sa ulo, sabi ni customer. Titingnan natin kung bakit masakit sa ulo. Ririnig niya pag naglalaba, ayaw pa daw umikot. Ano? Nakaikot na yung makina niya, pero yung propeller pag hinahawakan mo ayaw. May problema po ito pag mga ganitong klase, kasi hindi na yung pambelt ang problema pag ganong ingay. Ang problema noon ay isang pinaka-gear niya sa loob na kinakabitan ng pambelt at saka yung itong propeller. Plastic lang po kasi, kaya iwasan nating maglaba lalo na mga mabibigat. Okay naman yung fly ng propeller niya, oh. Wala naman. Yan po ay yung aluminum. Yan po yung pinaka-shafting niyan, nakakabit diyan sa pambel. Aluminum din yan, pero matiba yan, hindi basta-bastang masisira. Ang pinaka-problema nito, mga master, kita ko sa inyo. Yung kinakabitan ng yung shafting niya, yung gear, kasi plastic lang yan. Alam nyo ba kung bakit nagaganon? Hindi naman talaga maiwasan, pero sana ay pwede pa kung wag i-overload yung paglalaba. Kung kahit may nakalagay na 10 kilos capacity o 5 kilos, wag nating isagad sa ganung kabigat o kadami yung labahin, kasi isa yan sa dahilan na makakasira yan. Nandyan yung pinaka-gear nyan sa loob. Tatanggalin natin para ipakita ko sa inyo. Yan. Yung mga gear nyan sa loob, puro plastic yan. So, hindi talaga pwedeng gamitan ng o lalagyan ng daming labahin o sinasalang sa loob. Kasi pag once na sinasalangan niya ng mga labahin na sobrang dami, mapupersa yan yung pinakagear sa loob. Hindi pa naman matibay yan, puro plastic yan. Yan ang dahilan ng sobrang ingay. Hindi po pambilt ang problema niyan. Iba yung tunog ng pambilt pag may problema. Yan, masakit sa ulo yung gear, kasi nga nagkukunik-kunik yung mga gear sa loob. So yun ang sobrang ingay, masakit sa ulo at sa talinga. So ngayon, tatanggalin natin mamaya yung gear niyan, ipapakita ko sa inyo. Pero pag mga ganitong sitwasyon, kailangan talaga replace yan, kasi pagpapalitan mo lang yung kung saan yung problema, yung ibang parts niyan ng mga gear may something problema na din. So, hindi pantay. So, ipapakita ko lang sa inyo kung anong problema nito. Pero, pag mga ganito, ang ginagawa ko, i-replace ko na yung buo. Yung pinagkabitan lang ng pambelt, yung bilog, yung binabalik ko para magkasya din yung pambelt. Kasi dito, mahirap yung bilihan sa amin sa probinsya. Pupunta pa kami sa downtown o sa city para makabili. So, abot pa ng isang araw bago makabalik. So, kailangan ng gamitin ni customer. So, hanapan na lang natin ng solusyon, idea.
remedy ang tawag niyan. Ngayon, tatanggalin ko yung pinaka trouble nito, yung gear. Yung hinahawakan ko, puro yan plastic. Yung mga gear. Yan. Nakita nyo? Mga master. Yan po yung dahilan kung bakit sobrang ingay at saka ayaw nang umikot ng propeller. Kasi nga, wala na. Ubos na yung ply niya. Plastic lang po yan mga master. So sabihan natin yung mga customer na pag maggamit ng washing machine, huwag i-overload. Tingnan nyo. Pakita ko sa inyo. Sobrang maitim-itim kasi ba hindi masyado makita, pero try natin i-focus. Yan po ang dahilan yan. Yan po, apat na maliit na gear ang nakaikot niyan. So, yan ang pinaka number one talaga masira. Pag ganun, makarinig kayo ng ganung ingay. Yan o, tingnan nyo. Wala na po. Manipis na po siya. So, hindi na kumakagat yung mga gear niya na maliit. May apat pa yung gear niyan sa gilid niyan. Yan ang pinaka main na gear sa gitna. Yung connection niyang papunta doon sa itaas. Yan, tingnan nyo. Yang sa loob na yan, may apat na maliit na gear. So, kung papalitan lang natin siya ng isang gear lang, yung may problema, sa ibang portion niyan, baka may problema na din. May ano na, may manipis na din. So, kung may mabilhan lang sana, pwede nating tanggalin lahat at saka halitan. Pero wala dito sa amin, so remedy yung ginagamit ko para magamit ni customer. Yan po, tingnan nyo. Pag umiikot yan, yung gear na sa ilalim, yun ang nagsusupply ng paghila ng pambelt. So kaya umiikot yung propeller. So pag umiikot yung pinakamakina ng washing machine, hindi na yun sumasabay yung apat na gear para mag-reverse siya o mag-forward. Kaya yun ang dahilan ng pag-iingay niya. Hindi na kumakapit yung mga ply nito. So, mayroon kaming washing machine na naka-standby. Yan po ang gagawin nating remedy. Ipapakita ko din sa inyo kung paano natin palitan. Ang gagamitin ko yung buo. Pareho lang po sila ng size. Pareho lang sila ng sukat ng shafting niya. Kung baga yung parang pinagkakabitan ng propeller. Pareho lang. Same lang ng sizes. Ang hindi lang pareho niya yung bilog ng pinagkabitan ng thumb belt. Kasi kung ibabalik ko, ilalagay ko yung pinaka-original nito, so maliit siya. So maghahanap naman tayo ng pambelt na maliit din. So walang available na pambelt. So ang gagawin natin, tatanggalin natin yan, ilipat natin sa... Yan. Diyan natin ilagay yun, yung pinagkabitan ng pambelt. So... mga master, ganyan lang po yung parang remedy na lang po natin ang gagawin pag wala tayong mabilhan na spare parts, lalo na dito sa amin sa probinsya. 5 oras papunta, 5 oras pabalik. So, aabot pa ng 2 araw bago ma-repair. Pag mayroon naman kayong mga savings na mga spare parts na okay pa, i-explain nyo na lang sa customer na yan ang gagawin natin. Kinakalawang pa po yung pinaka-tornilyo nito. Ngayong nagagamitan natin ng W40 para matanggal, para magamit natin. May tubig na po yan nabasa, kaya nagkakaroon na siya ng kalawang. Yan, okay na, natanggal na natin. Same lang sila ng sizes.
yung pinaglagyan lang ng pambelt. Yung pinapakita ko sa inyo mga master, yung trouble nito ay hindi na natin siya pwedeng ibalik. At saka yung mga kasama noon na apat na maliit na gear, yung tinanggal ko kanina, ay hindi na rin natin siya pwedeng ibalik. Baka magtutrouble na naman ulit. So yung buo na ang ibalik natin, ipalit natin, kasi okay pa yan. Ang problema lang niyan sa original na washing machine na pinagkuna namin is yung pinakamakina niya sunog. So okay na yan. Ibabalik na natin ngayon. Ito yung pinagkabit na yan, oh. Yan po yung pinaka main na gear. So pag hindi na talaga yan, wala nang ply yan, iikot lang yan at saka sobrang ingay. Iikot, pero yung pinaka propeller sa loob para magwawas ng mga damit ay hindi iikot. Yun po ang dahilan ng sobrang ingay at saka hindi umiikot yung propeller ng washing machine. So huwag niyo akong kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel na Remletik. Mag-like, share, comment at sa kahit notification para ma-update kayo sa next kong mga videos. So yan, okay na po, try lang muna natin kung kasya ba yung propeller. So ganyan po ang pag-re-replace ng maingay na washing machine. So okay naman yung nakasafting niya, yung ply ng propeller okay din. So babalik na natin mga master para masubukan na natin. Pero bago natin siya ibigay o ibalik sa customer, make it sure din mga master, lalagyan din natin ng tubig para ma-check din natin kung may leaking ba, kasi tinanggal natin yan. Kasi pag hindi yan kasya din, pwede natin tanggalin. Pero pag wala siyang leaking, ay successful po ang ating araw ngayon. May natutuwa na namang customer na okay na yung washing machine niya. So okay na, naikabit na natin, umiikot naman. Pati yung pinaglagyan ng tornilyo niya, yung butas, same lang din. Ang hindi lang pareho nila is yung pinagkabitan ng pambelt. Yung trouble nito, yung gear na plastic, at saka yung kinabitan niya, hindi na natin yun ibabalik. Pero may remedy pa naman ako. So explain na lang natin sa customer. Ganun na lang po ang gagawin nyo mga master. Kasi pag once na ibabalik nyo yung pinagkabitan ng gear, may problema na din yun yung iba. So after a day, babalik na naman si customer kasi maingay na naman. So yun lang ang gagawin. Palitan natin ng buo. Hindi naman siya masyadong may kamahalan, kayang-kaya lang yan ni customer. So lagyan muna natin ng tubig bago natin ibalik yung buong tornilyo para ma-check natin kung may leaking ba o wala. So wala naman. Okay naman, so kasang-kasya mga master. Tingnan niyo kung may tagas ba. Okay naman, wala namang tagas. Yung hose lang ang may tagas. Tingnan nyo yung hose, may leaking na, pero ibang ano na yan, may butas na yan kasi medyo matagal-tagal na din itong washing nito. Pero papalitan na lang yan ni customer, sasabihan na lang natin. Yun lang ang sinasabi ni customer, na ayusin yung ingay at saka ayaw umikot ng propeller, hindi makalaba. Yung hose, madali lang yung palitan. Okay na po. Ibalik na natin yung propeller nito para masubukan nating panda rin ngayon kung maingay pa ba o hindi. At saka umikot ba yung blade nito, yung propeller.
Pagbalik natin ito, huwag masyadong higpitan ang tornilyo para in case na may trouble ulit. So, madali pang matanggal. May nangyari na din kasi yan sa akin, yung sobrang higpit ng pagkabalik ng tornilyo. Tapos, tinanggal ng customer, ay nagkaroon na ng lost thread yung ulo ng tornilyo. So, hindi na matanggal. Same lang din yun, Camel. Try nating paandarin. Yan. May nagawa na naman tayo ngayong araw na ito, mga master. Naging successful naman ang ating pagtutrouble, pagre-repair ng washing machine na Camel. Tuwang-tuwa na naman ang ating customer ngayong araw na ito. Okay din. Yan ang ginagawa namin. Pag mahawakan mo yung propeller na yan, kaya mong mahawakan yan. Ang ibig sabihin yan, pump belt din. Papalitan ng pump belt. Wala ng ply. Pero okay naman, hindi kayang pigilan yung pag-ikot niya. Yan din. Yan din ang pag-check ko. Sira ang pump belt. Kung mahawakan mo yung propeller na yon, kaya mong pigilan yung pag-ikot niya, check mo yung pump belt niyan. Yung ply din yan. Baka wala na rin, manipis na. So okay naman, naging successful na yan. Oh, wala na po yung ingay na masakit sa ulo, sabi ni customer. Ang kanyang Camel na 10 kg pwede nang magamit, pero explain natin sa customer, mga master, pag mga ganito, wag i-overload. Isa yon sa dahilan na pagkasira ng gear na plastic lang, yung overloading ng paglalaba. Kahit 10 kilos yan, huwag nyong isagad sa 10 kilos para ma-maintain natin yung washing machine na matagalan pang gamitin. Yan o. So, hanggang sa susunod nating pagkikita, mga master, huwag nyong kalimutang i-subscribe ang aking YouTube channel na Remletic para ma-update kayo sa mga next kong mga videos. Mag-like, comment, share, at saka hit notification. So, hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyo, mga master.